Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon. Sampahan tayo kung saan tayo. August 30, dito tayo sa Pagbilaw, Quezon. 5:55 na ng hapon. 5 to 5. Headset. Davao pa rin, mga kapatid tayo ng Davao. Hindi niya alam na ang Davao, na sa Bicol. Sala tayo doon sa ulan doon sa Lucena. Okay sila tayo. Isa ang likod ko, katuntua doon sa estremo. Okay sila tayo. Hindi mo bumukain tayo, no? Hindi mo buka. Kala mo bumukas na. Dito yung madadali sa sigsag. Kaya ugaliin mo yung pag tumigil ka, ikotin mo talaga yan mga estremo, pati kung urbada ka, ilipin mo, baka hindi mo na makita sa sunlight. Ibig sabihin, bukas na estremo yan pag hindi mo makita yung sunlight. Bukas na tayo. Nangyari na sa akin yan. Lag yung mga bawal. Pati manong pumunti na napun sa tracking. Trailer, pagtigil namin sa Quirino. Sabi ng driver, ito yung manok, pumunti tayo. Hindi pala, doon sa driver ko, driver sa van din ng isa. Pinabalikan ko sa doon sa Bulaklig, pahol ko na rito. Pinalaglag na pala yung mga balita na maliit. Ayun, pusa mo bukas eh. Tiwala din naman, yung iba kasing kapartner, hindi marunong magsarado. Hindi kayang sipain. Hindi pa yun. Didiin lang, hindi man kaya sa diin yun. Hindi, yung nalaglagan kami, hindi siya kapatner ko. Siya yata si Pati. Bypass road na Pagbilaw southbound.
wala dyan sa pag-ilaw. Ha? Lang tayo, umiilaw yan paggabi. Yung dalawang poste, ano? Yun o, saan? Oo. Sabi dagat. Mga nang ilaw na sa gabi. Ilaw kaya. Lahat na pala yan.
tayo sa ano ba sa Pagbilao power na to. Siksan. Sa pound, dito kay Mr. Paterno. Retirado inspector ng Pagbilao. Gagapan mo dito. Sama gapang lang. Pwede tayo 43 bucks. Haha. Gapang di tayo bus na tayo.
alas 12.